tignan na natin kung malambot. Ay, magpimbot na. Makaan ba yung buto? Tingnan na. Malambot. Pati yung buto. Welcome to my channel. So, ayan yung mga ingredients natin. Hasa-hasa at saka itel.
masyado. So, let's start burning. Cherry. Tayo. In a moderate fire lang tayo. Dapat mahina lang. Tapos maghintay tayo ng mga 2 oras. Ayun, 2 hours. Okay, let's wait. So, after 2 hours na pag-pressure ko dyan, titingnan na natin. Kaya, patayin na natin ang apoy. So, ayan. So, ang sikreto para mapabilis, kailangan lagyan natin ng water pressure. Ganyan. Pressure. Para mapabilis, lumambig. So, ayan. To fasten. Ganun ang sikreto para mabilis ang ano. Hindi naman po ba? Ayan, buksan na natin. Tara, titignan natin ang laman. Kung ano na itsura. Yan. Ayan ang laman. Na sardines. So, ayan, titignan na natin kung malambot. Ay, magtimbot na. Makaan ba yung buto? Tingnan. Malambot. Pati yung buto. So, ayan. Parang siyang sardines. Ay, ni sardine. Nipreso ko lang siya ng mahina sa mahigit. Kumula na sobra sa 2 oras. Mas maganda yung medyo maliliit kasi mas mabilis siya lumambot. Ito matagal. Yeah, pati buto kinakain. Ayan. Wow. Ang lambot. Natutuno sa yung mga labi. Ayan. Nangudkod na ako ng kanin. Kaya tutong lang naiwan. Kakain na po. Na sinardis na hasa-hasa. Guys, yung buto niya, oh. Yan, kakain ko. Malambot. Pero walang tapon. Nakakain lahat.
Dapat yung oil niya olive oil. Yung oil ko lang, cooking oil lang yun. Tapos yung mga spices, ni-blend ko lahat. At saka nilagay ko na. Tapos nilagay mo siya napaka-long. Dapat hindi toyo yung nilagay ko, kundi ano nga yun? Mushroom sauce, yun ba yan? Kaya yung mushroom sauce ba? So ayun po guys. Thanks for watching. Bye-bye. Wala lang. Salamat sa pagstay.